Shoutout, shoutout. Long time no si kay Kap po. Oh. Nadala ah. Namin na rin deactive sa aspirant namin na auto bro. Siguro siguro magtatanggal na lang tayo dyan sa GC yung mga hindi na active or may mga ibang group na. Yun siguro guys ang gagawin namin para mas solid yung aspirant natin. Eh hindi naman kami quantity over di ba? Quality kami, quality. Di bali ng konti kayo sa grupo, at least lahat solid. Dala nila yung pangalan na Auto Bros. Mas magkakamote lang dyan. So what is up guys, Team More Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Yes, we are back guys. Sheesh. So for today's video, tambay ko ulit. Tambay ko ulit tayo sir. Pero San Fabian lang tayo. Napakalapit lang. Yan dahil nag-GC Capricci yan, kung kilala nyo yung mga taga-Mangaldan dito. Nag-GC Capricci. Halos tagal-tagal din namin hindi nakasama si Cap. Yan, na-miss namin si Cap. Shoutout Cap Capricci Abalos. Bira yan si Cap. Halos bira siyang magaya ng tambike. Let's go na yan, tambike na yan. So bali sa Shell muna kami. Ha? Shoutout bomba. Wala boss. Next time. Charot. Then sana nga tayo niya nagaya si Cap kagabi sa GC namin. Sabi niya, G, aba, di talaga. Cap yan. Sa mga hindi nakakaalam sa Auto Bros guys, halos yan ang godfather namin. Namin na rin deactive sa aspirant namin na Auto Bros. Siguro magtatanggal na lang tayo dyan sa GC yung mga hindi na active or may mga ibang group na. Yun siguro guys ang gagawin namin para mas solid yung aspirant natin. Kasi bakit naman sa grupo, di ba? Kahit kayo siguro may grupo na paiba-iba ang gulo ng grupo or ewan ko kung saan sumasama. Pag ganun guys, ang hirap, di ba? Hindi nyo masosolid. Eh hindi naman kami quantity over di ba? Quality kami, quality. Di bali ng konti kayo sa grupo, at least lahat solid. Kaya mo naman yung napakarami kung saan mo naman makikita. Kasi dala nila yung grupo nyo, di ba? Dala nila yung pangalan na Auto Bros. Mas magkakamote lang dyan. Kami lang kamote dito, boy. Di ba? Mas magkakamote lang sila. Negative yun, boy. Ayun, kaya siguro itong year solid-solidin na natin tong grupo natin na Auto Bros. Siguro pag-uusapan namin kung sino yung mga pipiliin na namin, ititira na lang doon para maging solid members na, di ba? Ayan, shoutout sa grupo natin ng Auto Bros. Yan, mga since day ones dyan. What's up sa inyo? Kasi ba, parang damit lang yung habol po eh. So ayan, may iba tayo. Shell lang tambike namin kasi try namin tambike din sa gasolinahan. And siguro after nun magkakape na lang kami. Maybe elixir. Yan, elixir baka naman. Yan, punta natin ng elixir. Baka naman may discount tayo dyan. Shoutout. Oh. Nadala ah. Sasa. Wala akong gas oh. Wala na bro. Nakalimutan ko. Shoutout sa inyo ha.
Yan, di natin pinsan natin yung isa si Sean. Mamba. Yan, daharan lang natin. Kaya ko pinsan ko isa dun eh, nakaharal dyan sa metro. Kaya baka sabihin, stop tayo eh. Yan, shoutout sa mga taga Metro Dagupan. Yan, malipat na pala ang Metro Dagupan sa Mangaldan. Metro Mangaldan dapat yan eh. Gago! Yan, si Cap Richie. Doon na, diretso tayo. Long time no si kay Cap oh. Yan, na-miss natin si Cap syempre. Tagal-tagal na busy yan. So yan, mabalik nga tayo. Ito, halos kami yung nagsimula ng Auto Bros talaga. Yan, sila Cap, sila Kyle, sila Jua, Ron, Jake, Don, sila Consi. Yan talaga mga nag-umpisa. Ang bilis nitong T-Max ni Cap eh. Nakaka-i-rev to eh. Nakalimutan ko kumambyo. Yan si Cap. Yung mga dapat tinutularan eh. Hindi tayo. Puro kalokohan lang alam. Wala kaya. Puro pagkakamote ang alam eh, no? Sarap! Sarap lumabas, sir. Malapit-lapit na tayo. Then pagas tayo. Yan, Shell San Fabian. Shout out. It's a party. You know. Baka Ducati yan. Ay. Parang first time bike mo to, Cap ah. Scholar boy. Here I come. Uli sa camera. O yung bag. Sarbon. Basta. Ha? Oo, kakita rin sa akin eh. Bloopers. So yun guys, dito kami sa Shell dyan. Kasama natin sila Sir Bon, sila Sir Ray, si Jua, tapos si Cap. So yun guys, dito kami sa Shell San Fabian ngayon magtatambike. Yun guys, dito tayo sa ngayon tambike natin sa Shell. Kasama natin sila Cap, sila Jua, sila Ray, sila Boss Bon. Ito yung mga motor namin dito. Isang B4 na Street Fighter, ang legendaring T-Max ni Cap. Then itong R6, kalala nyo na yan, kasama natin last vlog to eh. Then yung kay Boss Ray, yan o. Tapos syempre yung motor natin to, yan, tambay tayo dito sa Shell muna ang tambayan natin. Pero ewan kong lipat tayo mamaya pag medyo dumilim-dilim na dito. Pogi talaga oh. Putan natin to. Ano Joa, labas na. Ito, ang laki talaga nito. Ano bagay ba sa atin? Check na natin kung bagay. Pangkalang tubo nito. Soon ganyan mag-i-scooter tayo guys. Pero ngayon sports muna, kaya pa naman ng likod natin eh. Ayun, tambay tayo. So yun guys, lipat tayo sa Elixir para magkape-kape tayo dun. Solid dito yung place sa Shell.
So yun guys, kasama natin Auto Bros ngayon. Tambike tayo ngayon boy. Lipat tayo na Elixir guys, para medyo maganda-ganda yung spot natin. Let's go. Ay, sa may ilaw-ilaw na rin pala dito ah. Di ba lapit lang? Lipat tayo guys. Wow! Naman. Tayo maparada. Dito na. Sayang guys, Elixir tayo ngayon. Ay. Lipat tayo para makapesto tayo. Pensa pode, essa tipe, essa tuva, a bibi. Pensa pode, essa tipe, essa tuva, a bibi. Bagong linas? Ha, hindi. Naglinis ako eh. Ako hindi. Busy. So yan guys, dito tayo sa Elixir. Lipat lang tayo para makapesto-pesto tayo. Kami pa rin naman. Ay. So yan guys, Elixir tayo. Kaya na lang, makapiright tayo. So yun guys, tapos na kami tumambike dito. Bali uwian na. Babush. Si Jamong sa Macau. Si? Jamong. Ah. Nakita mo ng Macau ng 24 eh. Nasa Macau sila, di ba? Si Jake. Nabilang ko na sila eh. Kita kami. Sana all. So yun guys, kaalasan na to. Tapos na yung tambike namin dito. Uwian na. Tapos din yung tambike for today. Let's go. So guys, dito ko na natapos yung vlog ko. Team Auto Vlog, I'm out guys. See you next vlog guys. Sheesh. Bye bye.